all the feelings is there. Hindi na masama sa lugar. Idol! Tagol! And of course, Inday. Tanele. Tawagan na lang ko ninyo og Angel. Just call me Angel. Tagalanang ning Davao City. From Lanang, Davao City. Dalaga pa ko apan dunan ako'y uyab. Tell you honestly, Dolanday, I'm, yes, dolls, and I have a boyfriend. Si Bobet. Oo, siyang akong uyab. Yes, the name of my boyfriend, Bobet. Yes, that's Bobet. Bobo Babet, Boo Bet, la la la. Big bad Boo Bet, Boo Bet. Ang nakaapan lang kaya doon na siya'y anak. Yes, to tell you honestly, Bobet is have a kid, a child, a wonder child. Ngadto siyang unang uyab nga si Leslie. Yes. The first girlfriend of my hobby is Leslie. Yes, that's true. Leslie is a former girlfriend and you have a child. Sa pirmero, maragdawat na ko. To tell you first, I accept. Abi maguna ko og wala na problema, Dolanday. Second, I ignore. Apan, bo naman to'y hinugdanan. Sinugdanan. Sa mga gap naman sa akong kinabuhi. And this is the starter. Start. Of the stamina. Of my life. O ginini, ang nahitabo. And this is what happened.
don't like you anymore. Kuya Gito ni Hindi mo. ko ganahan sa style ni mo, Ron. Ha? Hindi ko ganahan sa style ni mo. Adarit kahit ang dako. Isa na ko na lang kita sa cellphone ni mo. Ha? Yung cellphone ni mo, dusik ka mong simpak. Yun sama na ni mo, bandurot yung gaburot. Yun ingon ka nga. Niburot ang battery sa imong cellphone. Karon di ay pertinaghan na rin nagsimpak. Yung pagipitan diya, ha? Usa ba? Gingan ka na si Sir Carlo to? Sir Carlo? Sige lang, Sir Carlo. Muyulin na si mong Sir Carlo. I love you to. Ha? Naon sa day ka, naon sa day ka. Ingon na ka nga. Natakdan na sa iyo pa kaya-kaya kaon. Takda akong hilak ba? Hilak mo ba? Dede ka. Sa kinlay, makakalaro ni mo? Jadi, ikaw ba? Hilas kay kamor, di rin makagwapo, pinyaperti ka darita ni mo. Mami, Mami. Ito, saan yung anak ko? Ito. Bata pa gani ka, pokpok na kagsyon, nadadala kang syol, ha? Pokpok na kang puting at sinilas. Pagitan nga ka na kos bungguyan, masampaan ta yung ka. Anak. Jinjin, anak, you go to your room. English ka! Wala na makagdato, English ka! Wala ka tayo sinagot. Yung room ko sa'yo, room, anak! Pati dito sa sala na tulog. Bitaw! Jinjin, you go to your room. Wala tayo room! Ay, ang room na to na si Ann, naon sa laik ka! Ikaw ha, Jinjin, paminaw. Kung magbulag mo si mong papa, di ka magsiguban-uban na lang mga buwan ha? Magsiguban-uban na lang mga budot sa kayo. Bata pa kayo ka, puok ka kang short. Gani mo kamahanin mo, mura naman yun. Mura naman yung kagwapong tawhana ka, piti kadarita ni mo. Okay, that's it. Ha? Imuon pa ko ni mong ikawalo? Ha? Imuon ikawalo na ko? Ha? Dagahan na ime? Ay, kung pasagin. Ay, yung kung Pero pasagin. yung kag 8, that's it. Ayaw ko alala. Tugo, sige na bihan. Grabe sabi akong pagkukulang sa iyo. Magbulag ta! Magbulag ta! Sige, ayaw ko gagita ha. Basta kay magbulag ta! Magsuporta ka sa... Magsuporta lang ka sa imong anak. Ha? Suportahan lang mo na eh. Mo mo kanina gusto. Gusto. Dili naman tos kahilayan ni mataan ni daghan naman kayo magsige gaman. Hilaon ra ba rin ang silingan ni kasi Toyex? Hilaon ra ba rin niya? Mahila ka ni Toyex mo anak bantay ka sa bahay ka din ako Ayaw mahayan. ko pasangilik, ikaw may magbantay sa bata. At imanan ang anak na to, nga di na mo dako hilaunon. Gano man jay? Gano man jay? Gano man jay? Gano man jay? Ikaw? Ha? Wala ka din mo bantay baka hindi ka kaya kasi mo mga barkada. O ba? Imong isubalik ni Maras ko, ah? Unsa man jay? Basing nakalimot ka. Utro ko kang hilaunon sa una. Pero, giulat ka, seryoso ko nimo. Oh, seryoso? Ha? May pamato si Steven? May pamato si Steven kay bisag dagatog mga uyab nga escape pero seryoso ko ato kay galing lang niuban lang gito sa atong taga kitaw-taw. Pero nagbulag dito po sa ato. Oh, lalaki to ng tawhanan na, pero utro ko na hilaunon na. Sige, buwag ta. Pariyara mo ato. May pili, bisag bungi. Kumusta naman si Leslie? Istoryan mo taong may pulos. Ano naman? Nanguta naman Wala gamit namin. ko. Wala na mi. Wala na mo. Ang bata, asa naman pod? Asa iya? Wala naman. Gusto mo, dalhon ako dali sa imo, ha? Ayaw pod. Oh, mungutahan na magagasang bata. Diba? Di ka malipay, anak. Siyempre malipay. Uy, ikaw kid. Pero, siyempre,
suporta mangyapon ko kay anak mangyapon ako na. Basta niya, Balot! basta niya malain ka ha. Ako, Choy, balot, Choy. Kasi ganahan kang balot, Choy. Pangpapan, Choy. Pang-ursa. Balot! Ako ba na, mamaligyan Pinoy. Sakit yan, Park. Pinoy! Pinoy! hawa-hawa sa ragon mo dali Si bay. Kwaday at Choy. Choy! Atoy! Hindi na mo ganahan dali, panghawa mo. Nung sa di kamay, mamaligyan naman may balot, bay. Buga ni, hawa mo dali. Choy! At Choy! At Choy! Ay, Pinoy! Saan? Isturbo eh. Dali. Basta man. Stress Choy. yung bayhana dali. Basta na, Choy. Kita kong mga dere! Hindi ko si Melina, Choy, kay... Basta tayo mong mariatik na may kisabligan ko ni ba Ay, sa ano ka sa CR, ha? Tingnan mo. Choy, nawag ka, Choy, kay Sandigan, kay Moriatik. Hindi na kung gano'n. Sa, hawa mo diya o mahawa mo. Balot! Tumagin, Choy! Atoy! Sambok mo nga. Dali ba? Choy, Choy! Ikaw pala, suko-suko na po gali ako. Kayo, Ay, nagod pag inalang. kayo ka ko, Bi. Tinanahanag kayo, me! Lutan kayo na nagtagda na sila sa mukha niya. Eh, dali. Part! Basta ron na, sige Bakit na. mo ba nag... Ilan niya mong likod pa, Choy? Ang ginawa sige, ano yung likod. Uy, Dapat, tapos mo na ginapure nga pagkaputi. Ano sila tagdabi? Ano makalangan ako ba? Mong hindi makalangan ako. Amo kayo. eh, sa man likoda. Uy, Sama na ba, Choy? Lisi na eh. Kami tira jabe. Bay, kung masuya mo ba? Suya mo na mo. Kumita mo ganyan nito. Suya mo ha? Suya mo? May kwapnit, eh. Gabi, ay, ayaw, inay po. Uy, social. paspasan tadi kisama ka. Paspasan. Loya, tadi mo ba, Choy? Tuition? Di ba pagkaro ko naghatag tuition, ana? Alang-alang pag mangayo kong tuition nga imong anak nga nag-eskwela man eh. Ang kuyaw niya o kanang nangayo kong tuition bisag imong anak nga nag-eskwela. Oh, ay, Jinjin, dali, Big. Ang karagtanan sa mga nangyayon. Ako si Papa, Big, ibingaw ko nimo. Ah, monay kulang kayo, no? Ha? Wala na anak. Imong anak tanawa, hilauno na kayo nagnaw. Gilom mo gani diya. Isa may dili magkakayo kong hilauno na eh, ha? Kaya kung kanang wala ko, kan mamalinggi ko, ang kauban na nito sila si Bangkay. Si Bangkay, kato si Jojo. Tapos si Sadam, atik-atik ko na siya panulol tong cellphone. Ayun ang pa-istambay-istambaya dito sa barbershop ni Ronel, ha? Samot. Hindi. Oh, kayo nagkwarta, kayo nagkwarta ng imong papa. Pagkauna na. Hindi ba gigutom ka? Kaon dito, pamili dia o ka lang, pamili dia ka ng nindot king sudan, natitiguan dia. Lang, sa may pinakamahal nyo dia nga pagkaon ng. chicken pa, diba? So na fried chicken na yun, ang pampuan man na, pampamahaw man ng fried chicken. Kasi atong na lang, man. Huwag siya ba, babalit mo, magalis ba? O sa may imuhang gusto, tagaibig ka na pinakalami dia, kanang double sandwich nga fried chicken. Karindir siya man din. Karindir siya, why sandwich sila dyan? Sige ka na, Juan. Dong, tagayin ko kanang fried chicken ng bata o niya. Mukhaon ka?
Alang-alang ko sa mga ko, hindi ko yung pagkaunon di ay. Ay, tawgi, saka balijis ko tawgi. Tawgi. Grabe pa ng tawgi, oy. Makakuan man ang mugap. Tradisyon man tana. No, takay big special nga munggos ni mo diya ka ng tinunuan. Anak, kumusta man ang pag-eskwela, anak? Pa, okay lang kayo pa, boy. Si Bugul, bingung patunga man juga niya. Nagstorya mi sa kong anak. Ano man di, sa man di. Nga na ko magpatunga ko. Anak manin ako. Di ka makadaol ani o dili ka gulit ani o dili ka mohatag sa mga allowance, ha? Umuha gani ko. Awa gani diya. Ano kawawan man ko nimo? Kay na nakailain, ha? Kay na nakailain nga mga babae. Kabalo man jud ko nimo nga sa una pa ka gusto ka magbulag. Nang. Ha? Lagi pa ko kundi rin ko, nagsire. Sige ka katulog cake dito sa imong uyang pa si Angel. Kamakaila ko na. Ha? Ako lang gidawat. Stilan magdamay na po kaglang tao. Ay, pandamay na kaglang tao. Gilaptan ba rin ka ito? Maski nagwata ka, wag lang pero klaro Pero sa kayo. kalimot ka bulag na bata. Bulan na bitaw ta. Ay, paglayas mo dire. Sa'yo pala, balas-balaso na niya nga kung karinderya dire. Pariyaran mo tong tiban, kaya sa kaning-aning. Ha? Uy, ay kung ipamariha itong tiban, ha? Kay, itaha na lang ko ato. Ato mo patol man ito bisag na imidyas. Bakit yung mapili ninyo? Ano mo mga laki? Ikaw, kumusta man to si Dudes? Si Dodds? Diba? Ano naman naka-ebidensya? Kumusta man to si Michael, ha? Ano naka-ebidensya? Chismis na na siya do. Ha? Kumusta man tong Ay, para- Kumusta man to si Dwayne? Gabait-bait dito sa inyong balay. Kumusta man to? Igura to manyansing sa kuha, pero wala ko to patuloy, kaya ito gwapo. Ha? Ikaw rin, hindi gwapo nga akong ipatulan. Ha? Kanya mo ko ni mong inahan. Mo ni maguna-una. Mauna-una? Marami na kayo di magkonsumo, niya pagkuman. Panglayas mo dali ka esprihan ka mo doon. Ay, pagsige ko, di pag-udri ko ba? Awa ba, sa paong ko lang naong ni Moron, ha? Sibog dito nung, kasi mawaking na karoon nung lagot na naman ko na rin bayanan eh. Tagay ka rin kwan, kaya wala yung kwanta ni mo, anak. Di ka kaulat ya? Hindi ka ba? Ano ka na, ha? Pero babae ka rin, aplikay ka. Mauna! Bukag. Han. Okay, kidalang ka ng paborito na mong pansit ilalusi na pod. Ihas lagi subak. Oh. Han. Naon sa mga? Nakita na saan mo? Hindi bang ina mo magkita? Angel, sa ba? Alam niyo mo makita na may butami? I mean, hindi ako pasabot ba? Angel. Pagmahal pa ni mo siya, di ba? Ano ba? Sulti ko. Angel. Alam nga niyo may magkita nga. Kami anak. Ginasuportahan ako akong anak, di ba? Kabalo na ka anak. Suportaan ni mo anak. Disuportaan ko din mo siya, di ba? Siyempre mo. Boss! Abres may boss. Brad, one time lang, Brad. Ay lang sa Boss, tayo sa TV boss kay... Nailuto boss pa, masing daw ko, tanaw na ito, kayo hindi ka mas lasto. Tanaw na mo, sabi ko, lasto. Istorya rin ko mo diya, boss. Hawa, di ba? Hawa, di ba? Masalag ko, ha? Hawa, di. Ikaw na ko rin. Boss, dili ako sa kilid, boss. Sige. Daog, latron. Parang ina, manginini ko man. Ano, tatawa ko sa... Atay! Atay! Dali! Tanaw na ito sa'yo, gawas lasto. Tingin, luto, may tanaw. Sabi ako katayado niya. Boss, dili namin sa kilid mo ta, boss. Lagi, kasi... Hindi mo tawa na, bisig di papilon, magkapilapil. Kunyari ba papilon, di mga pil.
Sumi. Kaya nakapatan ka, Choy? Wala. Sige kayo mo daw. Makita mo siyempre kailangan may anak. Nabi, dito nagbuhat na ba ito mga tropa dito? Brad, bumutanaw kayo mo. Brad, bumutanaw ka ni mong TV, Brad. Hinahin, tingog, Brad. Sorry, Brad, sorry. Kabalo ba mga awkward kay Brad? Kaya dili pa ginayin yung balay? Sorry kayo, boss. Boss, di ba mo amon sa nila Las Gawas, boss? Kanang among iro na, manangag na ba na? Ibo! Antis, ay nagkaselos. Wala, Choy, bakit? Kami maglupad-lupad. Huwag mo kay Ani makikiselos kay... May numero mo gawas ba? Ikaw man ang akong mahal. Bakit ikaw akong ipili? Bisa namin anak ato. Pero, Choy! Prinsipin mo ba na? siyempre... Ha? Prinsipin. Prinsipe, pero... Hey! Gusto ko na itingog, Big. Hindi ta magdungog. Sige na, ay nagsilos Boss, ba? nakunti rin mo nag-away mo, boss? Dili ko gusto nga makita ko mo. Angel, dili na posible. Kinaalag yung may So, ganun, anak. Choy! Naami anak. Promise, wala na ko'y gibati anak kay Leslie. Ang ako, magkita mi para lang sa bata. Wala ba rin ako kung ipagtat ka na yung 26 kay birthday Basta sa dili ko masugot na magkita mo. Di ko masugot na magkita mo. Last DJ na lang yun. Sige. Tayo, tikitig daw ko, Choy! Choy! Boss, tawag ni boss! Pilay mo lang ito, boss! Pilay mo lang ito, boss! Awa ba? Sige. Away siguro siyang doon, Choy. Panis busing ba? Busing? Sakpan ka, busing? Promise ako. Sige, magkita mi pero para lang yun sa bata. Wala nilain, okay? Ay, nakaselos, please. Dawatan na lang kamaturan. Makasure ko nga. Prinsipyo na rin, boss. Waka kapatan, boss. Oo, makasure ko. Boss, tagda ka ba naman? Samok ba? Oo, makasure ko. Ikaw lang lagi. Wala nilain pa. Gutom. Promise mo na. Nasiligi po ni Sula Vicente. Lukat ka na rin sa nila. Nakadala, Choy. Promise. Okay. Banda ka ha. Asahan ko na sa imo ha. Ani ba nga pagkaon hindi, eh? Basta, Kani may nga. promise na po. Wala ako'y kuadon. Okay na ikaw na. May Diyos, hindi ka alam, eh. Pagkaon na ito, eh. Diyos. Lagi na yung Diyos na yun. Masa na yung Diyos? Basta ikaw lang yun, okay? 9 o'clock na yung Diyos, na boss. Okay. Salamat. Ah, gigutom na ako mga unsat na. Tara. Kigigito na po ko. Bay! Eh, boss. Kahit saan niyo, boss. Gikaon mo lang inyo bay! Wala ka na, wala ako ko. Bili pa na nanora magtitibay ng bagaag ng natawan. Ay, nanana magtibig gikaon ba ito ba ni hapon? Sagot ka nga mukaon sila. Kung mo kabantay ikaw, dugay mo kay gamay ng pandin. Naman sa ito yung chinilas, boss. Kaya na-face naman ko yung chinilas na ka, boss. Wala tayo Boss, pagkain sige mo sa boss. Salamat kay boss. Sa bukay gini mga tawanan na rin sila. Tara mga Sakpan ka, boss. Sakpan ka, boss. Sigaw sa mga eh. mga on na tila-tilusi. Tara-tilo tinapadid ko. Kung mapakyas na may ni Bobet Dolanday. Pero gipakita niya nga tinudanay gini siya sa kuha. Usay maselos ko, hindi mo ginamakuha ni mo sa kuha, pero nadawat naman lang po na ako nadugay. Basta, may tungod na sa bata. Pero kung magdugay sila istorya nga sila rang duha murag malaing yapong ko. Siyempre, babae ko. Magselos ko. O karon, ay mo na ginakong bana si Bobet. Ginalikay na mo na mga ng issue sa mong kami niyoon. Ang kami panahin, magmalipayon.
Dagang salamat, Dolanday. And more power. Inyong suwat magtatampo. Angel. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I could never explain what I hear when you don't say a thing. Okay ra ka lang?